Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Kadsalan Falls. Di ko alam kung gaano pa kalayo kasi nandito kami sa taas ng Kadsalan. Ano? Hindi, dito kami sa parkingan. Dito sa taas ng parkingan. Kasama ko yung mga Team IL. Andyan yung mga motor nila. Ayan o. Ayan, nakikita niyo yung mga motor nila. Bali, nasa 35 kami lahat dito. Tsaka maganda-ganda rin na pumunta dito para maka-unwind naman ng konti. Makainit dito, sobra. Katatapos lang kasi yung charity sa may Kainyugan, Yeban, sa Benito Soliven. Tapos dumiretso kami dito sa San Mariano para pasyalin yung pinagmamalaki nilang isa na maganda-ganda ring waterfalls dito sa San Mariano. So bali, ang pagkakalam ko meron daw tatlong waterfalls dito. Yun yung Anisan, Del Pilar at saka Kadsalan. Not sure pero yun yung mga narinig ko lang. Tignan niya, baka machismis kayo dyan, ha? Sige, bahala kayo. Friend kayo ha. Yung mga kasama natin doon, kukuha daw ng soft drinks natin. Kasi sure ko lang mauuhaw tayo doon. Magpapalipad ako ng drone kako, naiwan ko naman yung battery. Sinet ko na, walang battery. Sayang lang yung drone natin na dinala. Kahirap-hirap pa naman ng daanan dito. Nag-asimdat. Rough road, sobrang rough road. Napakahirap. Pero pag sa mga XRM o CRF, mga ganun, kayang-kaya dito. Mga dirty bike. Anong sinisilip-silip mo dyan? Bakit na paano? Ay, sumsop. Sumsop. Ay, malas. Pababa na kami, papunta na kami sa waterfalls. Balit yung mga kasama ko. Tignan naman ninyo yung mga dala-dala ko. Tsaka dala-dala ng mga kasama ko. Medyo malayo pa ba? Pare-pareho naman tayo hindi nakapunta dyan, ano, ngayon pa lang. Dinig mo na yung tubig. Lagaslas ng tubig. So pagpunta nyo doon, may unang madadaanan kayo na creek. So eto na yung galing sa waterfalls. Tama nga yung sinabi nila, medyo madumi itong tubig. Dito pwedeng kumuha ng agurong. Medyo konting tiis pa. Medyo malayo rin yung lalakarin natin. Yan, pag umihi yung kalabaw dyan, tsaka tumae, tapos doon ka sa baba naliligo, naghuhugas ng mukha. Ayun, sorry na lang. Awit sa'yo. Awit sa'yo. Oh. Oh. Alam mo, nagkakaintindihan kami. No? Yo, may kalayuan ng konti. Konting-konti lang. Ito yung mga buho ba to? Ano atoy? Bulo atoy? Meron pala dito. Hindi ito kaway-kawayan. Bulu-buluan. Buho-buhuan. Yan, nandito na kami sa gate ng Kasala pala. Kala ko Kadsalan. Kasala. Kasala. Hello. Kala ko Kadsalan. Kasala pala. Ay, napagod na. A few moments later. Andito na kami sa Kasala Falls. Kaso nga lang wala kaming cottage kasi naunahan na kami. Siyempre hapon na kami nandito. Kaya dito na lang kami sa tabi-tabi. Ayan yung mga kasama ko. Kasalukuyan silang nagluluto, nag-iihaw ng mga kakainin o pulutan. Nagkalat na kami, yung iba nandito na. Ayan mga yun. Ito naman yung official namin na photographer. O, kita mo? Parang Armalite kung makapag Siyempre si Jonathan, ayan, gustong hawakan yung kalsada pero sorry na lang, maiksi yung kamay. kahit mababa na yung pagbanking ni Chi, wala pa rin, hindi pa rin nabot Jonathan. Tara doon, upo tayo doon. Diyan sa gilid. Meron lang 5 cottage dito, iba-ibang size. Nakalagin damit ka na aminin, inlagin da kami sa amin 10, nakabayad da aminin. Sino nagbayad? 30. Nagawit pa yung duwan. Pakibilang mo lang ta, kuya. When? Sa umalis si duwan. Kayo sir, naudi kayo damin. Anati bulan nga danom na ato. December sir. December to February kasi jayen. No matutudo nga Oray kwa sir. October na matutudon. When no matutudo ati danom na nga
Nalinaw ba o medyo dati dibig na batitin? No, adi pa sir, ano dyan talaga nga aglanap, di dumaktil. Isa tip. Bibig talaga. Pero no, adi back to normal, When? talaas in na nalinaw. Puro ihaw lahat yan? Mainit! Yan ang masarap sa ano, sa picnic, kamatis. Ilan lang pero solid. Ano? Musta? Separ, fresh. Ay, hello. Ikaw, namiss Si kita. Ikaw din. Why? Pag pupunta kayo dito, be sure na magdala kayo ng tubig kasi walang makukuhanan ng tubig dito. Nakakauhaw, sa totoo lang. Alam ko uhaw na itong mga kasama ko. Buti na lang ako may dala akong tubig, 1 litro. Eto. Tinatago ko. Okay, let's pray. Let's pray. Yes, O God, maraming salamat po sa araw nito, O God, na muli po kami nagtipon-tipon na magkakagrupo, O God, na patuloy, O God, na binibigyan mo ng lakas ng bawat isa sa amin, O God. And Lord, salamat po dahil ikaw po ang nandyan na nangunguna sa aming puso't isipan, O God. And Lord, patuloy po, O God, na i-bless mo yung mga nag-prepare dito na sa aming kakainin, O God. Salamat po, God, sa kalakasan sa araw-araw na binibigay mo, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Pasok kayo. Hindi mo na. Sige. Pasi ka na eh. Wala, dilagbay ni Carlo, di naman mambisita. Ngamit din. Sige. Nagbibisita! Sige na eh. Apa na, nagaduto na nyo garawan. Nagbibisita! Wala daw. Tubig daw, ayan na. Kabugin yung gilikod nan. Ninong, di si Ninong. Kapag nagtanong ko, biglaing ka. Hindi ka pa bigla-bigla, nasa A. So ayan na nga guys, nag-enjoy yung mga kasamaan ko, yung mga member ko, Team IL. Napakasaya kasi talagang makikita mo yung mga samahan nila dito na ibang-iba. Gaya ng pagsubo ni Jonathan, ibang-iba.
Tingnan mo, yan si Russell ngayon lang nakasama. Si Noe ng Team IL Quirino. Ayan. Yan si Jessel. Ayan, nagda-diet yan eh. Ito naman si Lori. Matik yan pag hindi sumama yan. May PPM na naman na sa akin yan. Huwag kayong mahiya kasi alam ko lahat naman kayo eh walang hiya. Ay, walang hiya-hiya. Ayun guys, patapos na sila. So kami naman yung susunod na kakain. Ito katabi ko nga pala si Team Maki. Team Maki. Pa-subscribe daw at Team Maki. Paano ba yun? Team Maki o Team Maki? Tumahay. Hala ka. Kumakain kayo eh. Kumakain sila eh. So ito na lang yung mga tira-tira sa amin. Hindi ganong ginalaw yung gulay. Ayaw nila. Mas bet nila ang red egg at saka tilapia. Sino pang hindi kumain? A few moments later. Tapos na naman ang maghapon namin. Tapos na naman ang travel, charity at saka adventure namin dito sa bayan ng San Mariano. Siyempre yung charity, ginanap sa Benito Soliven. Then ito lang yung side trip namin pumunta dito sa Kasalan Falls. Nalilito ako, meron palang Kadsalan at saka Kasalan. Itong pinuntahan namin, ito yung Kasalan pala. So merong 4 na falls dito. Malayo lang guys, nakaka-uhaw. Ito lang yung medyo paakyat na aakyatin pag galing ka sa waterfalls. Nag-enjoy ka ba? Yeah, kakapagod. Nag-enjoy ka? Opo, sobra. Minute nga lang. Pero takot kang tumalon sa ano? Okay lang, may chicks naman. Ano? Wala ninong, walang signal doon. Hindi ko nakasikas yung mga player ko lang talpak. Hindi okay kayo lang? Okay lang? Pagod? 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 Happy. Okay lang? Okay lang po. Okay lang po, Kahit may para konting, nangyayang nga. kahit may konting pagsisisi. Wala mo. Nagsisisi ka? Okay lang? Apple? Okay ka lang? Hello, I'm fine, thank you. How are you? Good? Pagod? Ano? Pagod ba? Ito lang naman, Ninong. Pero nasulit yung lumango yan. Pagod si Tropa. Tropa. Okay lang? Yan, shout out sa inyo. Tapos na rin yung pagpapaikot mo ng Pichel, Kapiteria. Pero talagang tinakasan mo na. Tinakasan ko na, matagal na. Handa rin. Okay lang. Si Team Maki. Hello po, pa-subscribe. Ito yung kasama sa vlog niya eh. May gas-gas. Ayaw. Bakit? Good. Ay, nag-overshoot ka? Sarapan sa piga. Di ba sabi ko sa'yo, yung tinuro ko sa'yo, wag mo ganong pigain pag ano. Kaya naman pala, sayang lang tinuro ko sa'yo. Pero may sakay ka? Wala. Di ka swerte mo. Kaswerte niya. Hindi lang the floor eh. Body on the floor. Ganyan talaga kasi pag feeling mabilis. Hahabulin ba naman niya kasi yung Mio 125i? Ayan guys, dito na nagtatapos ang aming adventure, charity at saka travel. Sa susunod ulit ha, kita-kits. O dito na nagtatapos ang aming vlog. Okay, bye-bye! O bye-bye! Bye-bye! Ay, nagtambo na. Bye-bye na daw, bye-bye! Yay, bye-bye! Ano ba tayo?